Sea of Clouds. Dito tayo sa Daraitan, entrance ng Daraitan. Ito si EJ. Bisikleta kami. At natsempohan namin tong magandang tanawin ng Sea of Clouds. Dito lang sa entrance ng sa may Daraitan. Yan, daming mga riders. Gusto rin nilang ma-enjoy ang view. Kaganda naman kasi. Para kayong heaven. Malamig ang simoy ng hangin. Yan, no? Ganda, umaapaw yung clouds. Parang ano siya, kadagat-dagatan. Yan, maalo, no? Ganda. Saan ka pa? Naka Sea of Clouds. No? Maagos. Kanina, hindi ganyan. Maapaw siya. Baka mamaya puno na tong banda dito, hindi mo na matatanaw yung nasa baba. Kaya worth it magbisikleta dito sa makakakita ka ng magagandang tanawin view, no? Sulit pa, may exercise ka pa. Tayo. Simple lang ang buhay. Marunong ka magbisikleta, makakapasyal ka habang kaya mo pang pumidal ka, boy. Ang dami. Oh. Yan, oh, maagos pa, oh. Ganda ng timing natin. No? Sa timing nga natin. Oo. Panalo pa, no? Umaagos siya, oh. Yan, lalabig na nga tayo, eh. Dama mo, eh, oh. Maganda to kaysa sa view sa Gayas. Yung view sa iba, yung mga tulip-tulip, mas maganda na to. Panalo nga to kaysa dun sa kung ano tayo, Mayagay. O to, lapit, eh, no? Mayagay, medyo malayo. Tsaka kahit dun sa may Isaw House sa Cafe Natividad, layo. Oo. Kasi mas maganda, mas mataas ka sa kanya, eh. So, umaga yan. Yan yun. Sa gulod mo. Ba, malay mo, mamaya aabot dito yan. Layo. Panalo. Ito na pinakamagandang Sea of Cloud na nakita ko ngayon. Hindi na tayo talo dyan. Oo. Oh, nakaka-camera. Nakatutok lang siya. Ha? Galing ng tubig, eh, no? Water vapor. Panalo. Sulit yung bike natin. Buti na sumabay ako sa'yo. Kung hindi, na-miss ko to. Oo,
kitang kita yung agos eh. Nagtalo. Tara, Leps. Diretsong palengke. Okay. Pagka may nakita tayo, abonohan mo muna, may extra ka dyan. Sakto yan? Okay. Kung ano man, ipapa-reserve natin. Okay. Isang slice lang naman, kalahating, more or less, kalahating kilo lang.